Dear Lady Love TV. One night deal with Mr. Billionaire. Tunghay na po natin ang ikalabing isang bahagi. Wala sa sariling inamoy ni Elang ang suot niyang blusa at nalam kung dumikit pa ba ang pabangong ginamit niya kanina Nang lumabas siya ng bahay. Mabuti nang sigurado. Baka peke ang inutang niya sa kapitbahay na hindi pala aabot. Kahit isang oras lang ang pabango na tinda nito na masiguro niya na kumapit pa pala ang pabango, ay inayos niya na muna ang suot at humakbang palapit sa gate. Ito ang pangalawang beses na nakapunta siya sa bahay ni Raph. Ilang kalya lang naman ang agwat nila, pero pakiramdam niya ay sobrang layo niya ng lalaki. Mabuti na rin yun para maiwasan niya ang malas, dahil hanggang ngayon, tumalab pa rin ang kulam. Mukha wala talaga yata ang expiration date yon. Ang malas niya talaga. Hindi niya alam kung dapat ba siyang malungkot dahil hindi niya matandaan kung paano siya nakarating sa bahay ni Raf noon. Ang laki siguro talaga ng tama sa kanya ng alak at pati ang detalye na iyon ay hindi niya maalala. Hindi niya rin alam kung dapat pa ba niya itong ikatuwa na hindi alam maalala ang tagpong iyon dahil hindi siya nahirapan nakalimutan yon. Ang tanong nga lang, nakalimutan niya ba talaga o umaakting lang siya? Hindi naman siya magaling umakting. Siguro nakalimutan niya na talaga. Wala rin naman siyang maisip na rason upang alalahanin pa yon. Isa pa, yun din ang rason kung bakit gustong gusto niyang manalo sa deal nila ng lalaki. Ayaw niya nang ipagkalat nito na may nangyari sa kanila. Pero kaya ba talaga ni Raph na ipagkalat iyon? Who knows? Kinuha niya ang maliit niyang salamin sa dala niyang shoulder bag. Mabuti nang masigurado na maayos sa mukha niya bago siya humarap kay Raph. Bagas pa naman iyon kung tuksuhin siya. Para bang perpekto na talaga. Umiti siya sa salamin at nakitang hindi pa pala maayos ang lipstick niya. Gaya kanina bago siya umalis ng bahay. Nilagay niya muli ang labi at gumawa ng tunog. Pagkatapos ilapat ang ibaba at itaas niyang labi. Perfect. Aniya at muling umiti. Pagkatapos ay binalik niya sa shoulder bag ang lipstick sa salamin. Huminga siya ng malalim at tinawag ang pangalan ni Raff. Siguro naman, maaakit din siya sa ganda ko ngayon. Todo effort pa naman ako. Ilang sandali pa ay bumukas na ang pinto at iniluwa na yun ang ina ng binata. Mumiti ito nang makita siya at binuksan din ang gate ng bahay. Ilang araw na ba na hindi ito nakakadalaw sa barangay hall? Hindi nga rin niya matandaan. Huli na yata nung nagkwento ito tungkol kay Raff na hindi niya rin inaasahan na anak pala nito. Halos wala rin namang nagbago sa pisikal na anyo ng ginang. Nakikita niya pa rin dito ang pagiging masayahin nito. Nang tuluyan na nitong nabuksan ang gate, ay nagtanong ito sa kanya kung bakit siya napadalaw. Pero bigla rin naman itong natigilan at muli na namang umiti. Happy fiesta po pala, Ma'am Ella. Muntik na itong makalimot. Mahina itong napatawa. Halika, pasok ka. Tinugon niya ang ngiti ng ginang at pinaunlakan ng pagpapapasok sa kanya. Wala siyang makita ni isang bisita na naroon sa loob ng bahay. Wala nga ni isang dekorasyon o ipinagbago man lang sa bahay mula nung huling punta niya. Wala po yata kayong bisita. Wala po bang dumalaw? Ay, wala kaming handa, iha. Tinuro nito ang maliit nitong sofa. Upo ka muna. Anong gusto mo? Tubig o juice? Ay, wag na lang po. Huwag na lang po kayong mag-abala manang. Uuwi rin po ako kaagad. Hilaw itong umiti at tinignan siya. Siraf ba ang sadya mo? Tumangu siya. Opo sana. Ay sige, tatawagin ko. Nang makaalis na ang ginang ay na niya ang loob ng bahay. Kung simple lang ang bahay nila, ay mas simple pa ang bahay ng binata. Halos wala siyang makitang nakasabit sa dingding, maliban sa kortina. Kunti lang din ang mga appliances na nakita niya. Pero wala roon ang atensyon niya. Tumayo siya at nilapitan na nag isang nakaago ng pansin niya. Isang frame iyon na natatanging nakasabit sa dingding. Frame na may laman ng mga medals. Binasa niya ang pangalan na nakasulat sa medal. May maliit na papel doon na nakasulat ang pangalan ng may-ari. Raph. Pangalan ng na binata nang makita niya. Hindi nga niya mabilang kung ilang medals ang nasa loob ng frame. Hindi nga rin ba yun matatawag na frame katulad ng frame na ginagamit para i-display ang isang retrato papel lang iyon na may cover na plastic. Pero, hindi naman basihan kung ano ang pinaglalagyan. Ang importante ay iyon ang inilagay. Hindi maiiwasan na makaramdam siya ng paghanga. Sobrang talino pala talaga ng binata. Matalino ni naman siya, pero mas marami ang medals nito. Hindi na rin pala dapat ipagtaka kung bakit magaling itong magturo. Hala, napalingon siya nang marinig niya ang boses ni Raph. Sumalubong sa kanya mga matang gusto pang matulog. Sabog ang buhok nito na parang tumaan sa isang away at nakasuot lang ito ng boxer shorts. Diyos miyo kang bata ka. Di ba sinabi ko nang magbihis ka muna bago ka bumaba? Di ka ba nahihiya kay Ella? Sigaw iyon ng ina ni Raph. Napatawa siyang muli. Nang sulya pa ng lalaki. Alas 9 na ng umaga pero kung hindi siya pumunta ay tulog pa ito. Kalalaking tao. Urfan ko ba ang babaeng to, nai? Bakit ako mahihiya? Mas mabuti na alam nitong ganito ang mukha ko kapag bagong gising. Pinagmasa ni Ella si Raph habang nagtitimpla ito ng kape. Gusto raw nitong maggising kaya dinala siya nito sa kusina. Nakaramdam tuloy siya ng pagkailang tuwing dumadapo ang mga mata niya sa ibabang parte ng katawan nito na tinatakpan lang ng suot nitong boxer shorts. Hindi man lamang ito nag-abalang magpalit. Ilang minuto na rin mula nang umalis ang ina dahil may bibilhin lang daw sa bayan, talaga na kaya niya itong iwanan sila na lalaki sa bahay. Pero kung sa bagay, wala naman itong alam na pinagdadaanan sila ng binata. Hinatawanan nga lang nito ang sinasabi ni Raph na girlfriend siya nito. Ang pagkailang niya ng mga oras na iyon ay biglang nawala. Nang marinig niya ang sinabi ng ina ng binata. ikapan nito na magiging yelo raw muna ang dagat sa Pilipinas bago siya maging girlfriend ng lalaki. Hihintay niya ang araw na magiging yelo, ang dagat. Napailing siya. Ayaw niya palang maging nobyo si Raph. Ayaw niya talaga. Pwede bang magbihis ka muna? Aniya habang nasa malayo ang tingin. Nakita mo na ngang nagkakape ako eh. Mainit pa naman yan. Magbihis ka muna. Naiilang ako. Kasalanan ko bang naiilang ka? Ikaw nga itong distorbo. Ang ganda ng tulog ko. Humigop ito ng kape ng matingnan niya. Mukhang wala talagang balak na magbihis. Bisita mo ako rito, sir. Respeto naman. Ano bang pinagpuputok ng butse mo, ha? Ganting tanong nito sa kanya bago inilapag ang sa mesa. Tumayo pa ito at ibinalandra e ang katawan. Laking papasalamat niya dahil kahit papaano ay e may suot pa itong t-shirt. Nakita mo na ang katawan kot na natikman mo pa. Pasalamat ka nga may takip pa to eh. Hindi makaiwas sa mga mata niya ang paghawak nito sa bagay na nasa gitna ng hita nito. Nanlalaki ang mata niya nang sinalubong niya ang mga titig nito. Ang bastos talaga. Hindi na siya nag abalang ng pa sa kalokohan nito. Pinaikot niya ang mga mata at kumagat sa hawak niyang tinapay. Ano bang pakay mo? Ang aga mo namang manligaw. Manligaw? Sasagot sana siya nang maaalalang naliligaw nga pala siya. Humigop muna siya ng kape at tumingin sa binatang nakaupo na. Mas maganda kapag maaga, baka maunahan pa ako. Ikaw lang naman ang magaganda sa paningin ko. Halos maibuga pa niya ang kape na nasa bibig niya na. Mabuti na lang at naagapan niya. Pwisa talaga. Siya itong nanliligaw pero nagawa pa nitong humirit. Ay yung totoo, ayaw ba talaga nitong manalo siya? Gusto ko sana makipag-date. Ani ah, yan ay kinagulat naman ni Raph. Date? Tumango siya pero tumawa lang ito. Noong huling nag-date tayo ako ay nag-aya pero ikaw ang leader. Grabe. Reklamo nito pero inikutan lang nito ng mata. So ngayon, ikaw ang nag-aaya. Ibig sabihin ba niyan ay ako ang leader? Ako pa rin? Wow, ang lakas ng mo. Palagi na lang ikaw. Hindi niya napigilan ng tumawa. Akit lang nitong tingnan na para bang nagre-reklamo sa pagiging leader niya. Inis nitong inilapag ang kape nito na wala ng laman na tumayo. Saan ba tayo pupunta? Maliligo lang ako. Papayag naman pala. Ang dami pang arte. Ang ganda talaga ng dagat, sabi ni Ella na nasa dagat pa rin ang tingin. Isinasayaw ng masarap na hangin ang kanyang buhok at niyayakap ang kanyang katawan. Pumikit pa siya upang mas lalong maramdaman ang magandang pakiramdam na dulot ng dagat sa kanya. Sabay tanong sa sarili kung kailan ba ang huling punta niya rito. Dalawang taon? Dalawa't kalahating taon? Hindi niya na matandaan. Ya, yeah, tipid na sagot ni Raph na halatang may nginunguya. Gusto mo? Hindi niya sinagot ang binata. Umalis siya sa carpet nila at lumapit sa tubig dagat. Di naman niya ang lamig niyon at hinayaan na mabasa ang kanyang mga paa. Kung palagi lang siyang dadalhin ni dadalhinirap sa dagat, hindi siya magre-reklamo na ito ang leader. Hindi nga niya inakala kanina na sa dagat palang kanilang punta. May umakap sa kanya mula sa likuran at inilagay ang mukha nito sa kanyang balikat. Kahit hindi na niya alamin kung sino, ay alam niyang siraf iyon. Sa amoy pa lang ay alam na alam niya na. Thank you. Nakangiti niyang saad. For what? Sa pagdala sa akin dito. Huminga ito ng malalim na naging dahilan ng kanyang kiliti. Mainit ang hininga nito na dumapo sa kanyang leeg na tila nagdala ng kuryente. Natatawa niyang inipit ang mukha ni Raf. Raf, Natatawa ang saway na sa lalaki. Nakikiliti ako. Pero parang walang narinig si Raf at kiniliti pa siya sa tagiliran. Patakbo siyang umiwas sa lalaki at bumalik sa pwesto nila. Iniharang pa niya ang bag niya upang hindi makalapit sa kanya ang lalaki. Hindi nagpatinag si Raph. Lumapit ito at kinuha ang hinarang niya at mahigpit na hinawakan ng kanyang dalawang kamay. Madaya. Reklamo niya pero parang walang narinig ang binata at sinakop ang labi niya. Nalaki ang mata niya sa biglang paghalik nito. Idagdag pa na nasa pampublikong lugar sila at kung maaangkin ito sa labi niya ay parang sila na lang ang tao. Iwinaksin niya ang gulat na bumalot sa kanya kanina at pumikit. Sumagot siya sa paraan ng paghalik nito at iginapos ang braso niya sa leeg ng binata. Nawala sa isip niya na may nakakakita sa kanila. Ang gusto niya lang ay halikan din siya ni Raph, katulad sa paraan ng paghalik nito sa kanya. Sabik niyang ginawa ang pagtugon. Ganito kaya ang pakiramdam niya nung may nangyari sa kanila, na para bang nag-iinit siya na para bang sa loob ng kanyang katawan. Nagahanap, maalab at mapangahas ang bawat halik na ibinigay sa kanya ni Raph. Wala siyang ibang ginawa kundi ang tumugon sa bawat halik nito. Madaya ba? Tanong nito nang maghiwalay ang kanilang mga labi. Hindi niya magawan tingnan ng lalaki nang dumapo siya. Pero hindi pa nga siya nakababawi muli naman sinakop nito ang mga labi niya. Andaya mo talaga Raph, mukhang talo na ata ako muling nakaramdam si Ella. Sa labi ng lalaki na inaangkin na naman ang labi niya para itong isang bata na nahanap ang masarap na gatas ng ina pero ibang gatas siyata ang nahanap nito sa kanya. Wala siyang ibang nagawa kundi ang pumikit at makiramdam sa bawat halik na ibinibigay nito sa kanya. Ito na yata ang halik na ayaw niyang matapos. Bawat galaw ng labi ni Rafa ay parang kinikiliti ang buo niyang katawan. Parang kinakalkal pati ang kasulok sulukan niya. Dahan-dahan siyang pinahiga ni Raph sa higaan nito. Hindi nga niya napansin na nasa kwarto na pala sila. Parang kanina lang ay nagtatalo pa ang utak at puso niya kung tutugon ba siya sa halik ng binata o hindi. Lunod na lunod ang masarap na dulot ng halik ni Raph sa kanyang katawan. Hanggang sa ang halik nito ay bumaba patungo sa kanyang leeg. Ramdam na ramdam niya ang hininga nito na dumapo sa kanyang balat. Pakiramdam niya tumayo yata ang mga balahibo niya upang pagbuksan ang pinto ng binata. Ganito pala ang pakiramdam. Tama pala ang mga writer na nagsusulat ng ganitong eksena. Tama pala na parang desyerto siya. Bunga ng init na nararamdaman. Akala niya kasi dati na peke ang lahat ng yon. Akala niya na overacting lang ang mga writer. Mali naman pala siya. Tumawa lang kasi siya noon. Minsan ay sinasarado niya ang libro kapag nasa ganoong part na siya. Ayaw niyang madumihan ang utak niya. Ayaw maniwala sa mga pinagsasasabi ng manunulat na kayang gawing masarap ang mapait na eksena. Pero ngayon, parang gusto niyang humingi ng tawad. Mali na naman ang konklusyon niya. Nagsawa na siguro ang lalaki sa kanyang leeg. Muli na naman itong bumalik sa mukha niya. Hinalikan nito ang bawat parte ng kanyang mukha. Mula sa noo patungo sa matangos na ilong. Sa kanyang matambok na pisngi pababa sa kanyang labi. Wala itong iniwang parte na hindi nito nadaanan ng halik. Ganito rin kaya ang ginawa nito sa kanya noon? Raf, mahina niyang ungol na maramdaman niyang kamay nito na nasa gitna ng kanyang hita. May suot pa siyang pantalon pero naabot na rin ang init ng kamay ng lalaki ang kanyang balat. Bakit bang init? Tanong niya sa sarili. Nakaon naman yung electric fan sa loob ng kwarto pero parang walang silbi ang hangin na ibinubuga niyon. Nagsimula nang tumulo ang pawis niya wala pa nga siyang ginagawa. Hum, tanong ni Rav habang magkalapat pa rin ang kanilang mga labi. Malambot ang mapupulang labi ng binata. Nakakaadik ang bawat halik nito. Parang ayaw niya nang humiwalay ang labi nito sa labi niya. Ayaw niyang tumigil ito sa paghalik. Pero wala na sa halik nito ang kanyang atensyon. Nakuha ng kamay nito ang kanyang atensyon, lalo na nang nahanap ni Raf ang daan papasok sa kanyang pagkababae. Napasinghap siya pero Agad namang kinulong ng binata ang kanyang labi. Hindi niya magawang tumutol. Hindi niya magawang alisin ang kamay ni Raph na nagsisimula ng maglakbay patungo sa kanyang kaloob-looban. Tila ba mahinahanap? Anong ginagawa mo? Gusto niyang matawa. Talagang nagawa pa niya magtanong kahit alam niya na ang ginagawa ng binata. Kumawala ang ungol sa kanyang labi nang magsimulang gumalaw na ang daliri nito. Pumikit siya pero biglang nakarinig siya ng katok mula sa pinto ng kwarto. Nawala ang init na nararamdaman niya kanina at napalitan iyon ng malakas na pagkabog ng dibdib niya. Daig pa niya mga magnanakaw na nahuling kumukuha ng manok sa sariling kapitbahay. Nanlaki ang mata niya nakatingin sa mukha ni Raph na hindi niya matukoy kung kinakabahan ba ito o hindi. Hindi niya rin matukoy kung ano ang iniisip nito. Hinila niya palabas ang kamay ni Raph sa kanyang pantalon at lumayo rito. Siguro naman nakalak ang pinto pero kinakabahan pa rin siya. Baka kaya ang nanay nito na buksan ang pinto. Patay talaga siya. What are you doing? Nagtataka nitong tanong sa kanya na makita siya nitong bumaba sa kama at nagtago sa gilid ng cabinet nito. Mas mabuti nang nakatago siya. Baka bigla na lang pumasok yung nanay nito at makita siyang nakahiga sa kama. Kahit pa siguro ilang kandado pa ang ilagay ng binata sa pinto ay hindi pa rin siya komportable. Nagtatago, obvious ba? Inikutan niya ito ng mata. Sino bang dapat pagalitan niya ngayon? Si Raph na inaakit siya o ang sarili niya na mismo nagpaakit dito. Wala sila sa sitwasyon na to kung hindi siya nagpadala sa kalandian niya. Wala rin siyang pinoproblema kung hindi siya sumama kay Raph nung lasing siya. Kasalanan niya talaga ang lahat. Wala palang ibang dapat nasisihin kundi siya din. At bakit ka naman magtatago? Nasa labas ang nanay mo. Ano gusto mong gawin ko? mag -tumbling? Sumayaw? Mag-tiktok? Mag-vlog? Kaya mo? May YouTube channel ka? Wala sa sariling hinilot niya ang sentido. Nagawa pa talaga nito magbiro kahit nasa bingit na sila ng kamatayan. Anong klaseng tao itong kasama niya? Muli na namang kumatok ang nanay ni Raf sa pinto. Kaya masumiksik siya. Sinisigurado niya hindi siya nito makikita. Kung sakali mang pumasok ito sa kwarto. Raf, nandyan ka ba? Nakabili na ako ng karne. Ikaw na bang bahala magluto? Ilang minuto lang ang nagdaan ay wala na siyang narinig pang ingay. Lumapit na rin siya kay Raf at pinagmas na ng postura niya. Wala na si nanay. Pwede na nating ituloy. Natatawa nitong wika at kinuha pa ang cellphone upang kunan siya ng larawan. Gago. Aniya tumayo. Iniwasan niya ang lalaki at lumabas ng kwarto. Bakit kapag kasama niya si Raph? ay lapitin din siya sa disgrasya. Bakit kapag kasama niya si Raf ay dumarami ang kanyang mga problema? Pero bakit kapag kasama niya ito ay mabilis ang tibok ng puso niya? Bakit kapag kasama niya si Raf ay tila nagiging sunod-sunuran siya? Ano bang meron siya? Ano bang meron sa iyo Raph? Bakit nagiging ganito ako? Bakit? Hindi pa nga siya nakakalayo sa kwarto ay bigla nitong hinawakan ng kanyang kamay at hinila siya pabalik sa loob. Bakit ganito? Hawak lang naman sa kamay ang ginawa ni Raph sa kanya, pero bakit parang sa konting hawak na yun, umilis na naman ang pagtibok ng kanyang puso. Saan ka? Lalabas. Umiwa siya ng tingin at hinila ang kanyang kamay, pero mahigpit ang pagkakahawak ng binata. Uuwi, di ba obvious? Baka nasa labas pa si nanay. Ayaw mo makita kanya, hindi ba? Umiling siya. Ayaw ko makita niya ako na nasa loob ng kwarto mo. Hinarap niya ito at hinila na naman ang kamay. Pero kapag nasa labas ng kwarto mo, walang mali siya doon. Muli na naman siya nag-iwas ng tingin. Hindi niya gusto na nagtatagpo ang mga mata nila. Hindi niya gustong makita ang mata ng binata. Hindi niya gustong makita ang matangos nitong ilong na para bang inuuto siyang sang hawakan at pisilin iyon. Ayaw niya makita ang labi nito na hinihila na naman niya upang matikman ulit ang matamis nitong halik. Idiniinian labi at palihim na hinagat. Ano bang nangyayari sa kanya? Nababaliw na yata siya. Hindi naman siya ganito noon. Hindi naman siya atat na halika ng isang lalaki. Wala naman siyang pakialam sa ganito. Wala siyang pakialam tungkol sa relasyon ng opposite sex. Wala talaga siyang pakialam. Pero dahil lang sa halik ni Raf ay nagbago ang lahat. Dahil lang sa isang araw na nakasama niya ito ay nagbago ang lahat. Ano ba talagang mayroon sa'yo? Mahina niyang tanong na narinig pala ni Raph. Hindi ba dapat ako ang nagtatanong niyan? Tiningnan niya si Raph na puno ng katanungan ang isip. Naguguluhan siya at tuwing nakikita niya ang lalaki, ay mas lalo lamang siya naguguluhan. Mas lalo lamang dumarami ang tanong na gusto niyang mahanap ang kasagutan. Normal pa ba siya? Ano bang mayroon sa iyo at binabalyo mo ako? Tanong nito sa kanya. Ano bang mayroon sa iyo at gusto kitang halikan? Ano bang mayroon ka na gusto kong akin ka lang? Laro lang naman ang lahat ng to, hindi ba? Di lang naman ang dahilan kung bakit nandito ka at kasama kita. Di lang naman ito, hindi ba, Ella? Pero bakit gusto kong akin ka na lang? Masama bang hilingin na sana totoo na lang to? Wala. Kaya tayong di lalapitan mo ako? Mahahalikan kaya kita? Stop. Aniya at hinila ang kamay. Sa oras na yun ay na siya ni Ralph. Wala siyang alam. Hindi niya alam kung anong sagot sa tanong ni Ralph. Hindi niya alam kung may mahahanap pa ba, ba siyang sagot dito. Tanong din naman niya iyon, pero parang ayaw niyang malaman ang sagot ngayon. Dahil sa deal na parang pinaglalaroan lang sila. Dahil sa deal na yon na hindi niya alam kung anong dapat na Hindi nga rin niya alam kung bakit seryoso si Raph doon. Siguro gusto lang nitong paglaruan siya. Itutuloy pa ba natin ang deal na yon Parang alam ko na kung sinong panalo eh. Nagkibit balikat siya. Pwede kang Kalimutan muna natin yon. Kahit ngayon lang, gusto kong kasama ka na walang iniisip na kung ano pa. Pumugas siya ng hangin bago tinignan si Raf. Pinagmas na niya ang mga mata nito. Mga mata na hindi niya talaga lubos kilala. Mapait siya ng umiti at pinipilit na hakbang ang mga paa. Hindi niya talaga kilala si Raf. Wala siyang alam tungkol dito. Maliban sa alam niyang guru ito noon at hinahangaan ng lahat. Pero ano pang alam niya maliban doon? Wala na. Kailan nga lang niya nalaman na mama pala nito si Nanay Nida. Hindi pa nga niya alam kung anong tinutukoy nito tungkol sa governor nila. Hindi pa niya talaga lubusang kilala si Raph pero nagawa na nitong ipagkaloob ang sarili niya rito. Nakakahiya ka Ella. Hawak niya na ang doorknob ng pinto pero hindi niya binigyan ng kahit isang tingin si Raph. Huminga ulit siya ng malalim. Ano ba talaga nangyayari sa kanya? Uuwi na ako. Aniya at binuksan ang pinto. Hindi siya lumingon. Hindi rin niya. Narinig na nagsalita si Raff. Hanggang sa nakalabas siya ng pinto, hindi na niya nasilayan pang muli ang mukha ng lalaki. Anong gagawin ko?